naman pagdalaw dito sa amin. Nang nakakain kayo ng masasarap na pagkain, nagkaganyo. Hindi ka kaya magsasawa sa pagmumukha ko kung dalas-dalasan kong pagpunta rito. Paano, imposible yun. Ba't ka magsasawa sa mukha nyo? Alam mo, Jordan, yan si Manang Lolita nag-alaga sa lola ko nung may sakit siya. Saka siya lang matyakang nagbabantay sa lola ko dahil nagtatrabaho ko. Paano, best friend ko, ang lola mo? Alam mo ba si Lola Open mo, ha? Siya lang ang talagang kaibigan ko. Mas malapit pa ako doon kasi mga mag-anak eh. Pero di mo ba meron pa kaya pang kamag-anak dito sa Maynila? Mayroon. Yung kaisa-isa kong anak na babae na nagpakaulol sa lalaki. Mayroon pa. Yung apo ko. Ayaw si... Iririto ko si Jordan doon sa apo ko. Papakilala ko siya sa iyo. Kilala ko na huwag niyo. Ha? Paano mo nakilala yung apo ko? Eh, buti ka pa, kilala mo eh. Ako sa tanang buhay ko, hindi ko pa nakita yun dahil sa kontrabidang nanay. Manong, kilala mo rin siya. Naalala mo yung restaurant na pinakainan natin? Yung waitress na ka nakabunggu sa akin. Sabi mo nga, suplada siya eh. Ha? Yun ba? Oo. Yun ba yung apo ni Manong Lolit? Eh, paano mo nalaman? Ayan, dito kay Eman. Ngiti-ngiti. Suplada ang pachochay ko? Ano pa? Apa! Pangalan? Pachochay? Pachochay ang pangalan niya? Yun ang palayaw ng apo ko. Pero ang tunay niyang pangalan ay si Patricia. Taika, taika. Kung magkakilala na kayo doon sa apo ko, bakit hindi mo alam ang tunay niyang pangalan? Wala lang ako siguro ng panahon magtatanungan. Pero, maganda pangalan niya. Patricia. Sobrang coincidence naman yata ito, ha? Hindi lang tayo pinagtatagpo, eh. Ano man talaga may ibig sabihin na ito? Ano ba yung ibig sabihin niya yung sinasabi? Ewan ko. Nag-isipan mo pa. Alam mo, masyado lang maliit ang Maynila. O hindi, ha? Alam mo, may mga tao dyan na taon o habang buhay na hindi pa nakikita. At may mga tao rin na madalas lang na nagkakabangga, nakikita. Tara, pinaksiw sa sungit. Alam mo, madaya ka talaga eh, no? Hanggang ngayon, hindi mo pa rin sinasabi sa akin kung paano mo nalaman ang pangalan ko. Nakilala kong lola mo. Teka, parang handaya naman talaga nito. Kilala mo na halos lahat ng angkan ko. Eh, maliit lang itong angkan ko. Konti lang kami. O hindi, ah. Isa yung kaibigan ko sa bahay, yung kasama ko. Kaibigan ng lola mo, si Arsing. Ah, si Arsing? Mm-hmm. Oo, madalas nga siya maikwento ng lola sa akin. Pero hindi ko pa siya nakikita. Napakaliit naman talaga ng mundo, no? May lahat ka pa ba? Bakit? Bagus mo ako sa luwan. Alam mo, nakakalungkot yung kumakain kang mag-isa eh. Mas pwede siguro yung meron kang kukwentuhan, di ba? Inilibre mo ba? Alam mo, ikaw madaya ka rin. Masyado ka nang maraming alam tungkol sa akin. Kilala mo na lola ko, nagkakwentuhan na kayo. Pero ako, wala pa akong alam tungkol sa'yo. Wala akong nababanggit sa akin. Ano bang gusto mo ikwento ko sa'yo? Malamang tungkol sa pamilya mo? Huwag na muna ngayon. Ano ba? Bakit ba parang napaka-suspense ng story ng buhay mo?
Basta. Ito na yung makita mo, yun na yan. Alam mo, parami tayo nagkakamunduan, pero sana alam ko yung pangalan mo. Jordan. Jordan. Hi, Jordan. Paano mamaya, tutita? Bakit? Sasakyan ka ba? Namit ni Manong truck namin eh. Pero mag-jeep na lang tayo. Siguro naman umabot ang jeep sa inyo, no? Ako. Masyadong malayo. Masyadong malayo. Huwag na lang. Ito naman, oh. Ang sabi taxi pa tayo. Sinabi nga ito pala yung lalakarin natin eh. Minali nga kita, sinabi ko sa'yo yung bahay hindi malapit sa gate. Ikaw itong nagpresenta dyan, kayang-kaya mo maglakad dahil malakas ang tuhod mo. Paano? Saan ka nakatira? Nakikitira. Sino residence ng bahay na yan? Saka ko nalang kikwento sa'yo yan. Sige! Pasok na ako. Salamat ulit sa blowout, ha? Sandali, sandali. Siguro naman, usong telepono sa bahay niya, no? hindi ko pa pwedeng sabihin. Tsaka na lang din yun. Bakit? Sasabihin mo conservative ka pagkatapos mo sumama sa restaurant? Baliw! Basta, tsaka na lang. Salamat, ha? Sige, bye-bye. Thank you. Salamat din.